What's up mga boards? Welcome back to Entrep Diaries. At ngayong araw na to mga boards ay isa na namang kahiyahiyang kwento ang ikukwento ko sa inyo. Dahil nababarangay lang naman ako mga boards ng aking landlord dahil hindi daw ako nagbabayad ng aking renta. Dahil nga sa laki na nga daw ng aking utang. Yan ang pag-uusapan natin. Isa na namang kahiyahiyang kwento. Simulan natin to. Go shoot! And boom! What's up mga boards? Welcome back to the vlog. Welcome back to Entrep Diaries. My name is Chicoy Gonzalez. Isa akong micro-entrepreneur na nakabase dito sa Cavite. At isi-share ko sa inyo mga boards sa vlog na ito ang katotohanan sa pagpapatakbo ng isang maliit na negosyo. Okay, kahiyahiya man mga boards, ano po, alam nyo naman kung ano ang sitwasyon ko ngayon sa negosyo. Tada! 4.7 million ang utang natin. Ginawa na nga natin mga boards ang isa sa mga steps na ito, pinag-usapan natin dito sa previous video ko. At isa sa mga kwentong ikukwento ko sa inyo ay yung panahon na ipinabarangay ako ng isa sa mga landlord ko. OMG mga boards! Konting backstory muna mga boards, ano? Meron akong tatlong pwesto ng computer shop at lahat sila ngayon ay porsadong magsarado simula March 16. At syempre, pagpatak na marinig kong balita na yon, sinabihan ko na agad ang lahat ng mga landlords ko na magkakaroon po ako ng malaking problema dahil kailangan po namin puwersahang magsarado ng shop at hindi ko po alam kung saan ko kukuhanin ang perang ibabayad ko sa inyo dahil ito lang po ang negosyo ko. Siyempre, alam naman ng lahat na may pandemic kaya okay pa sila mga boards. Wow. Nilike nila yung like button. Tulad mo rin, nilike mo yung like button dahil sa maganda tong kwento na to ngayon. Thank you for smashing the like button, boards. Alam mo, makakapagpagaan din ng loob ko eh pag nakakita ko ng like sa video. Pero syempre, as time goes by, patagal ng patagal to, alam naman natin mga boys na no one's expecting na tatagal ng ganito o tagal itong pandemic na to. And boy, ubus talaga ang pasensya ng mga lolo at lola mo. Ang mga landlords natin, ubus talaga pasensya nila. Kaya ngayon, nakareceive na ako ng kung ano-anong mga salita na hindi maganda. Bakit daw hindi ako nagbabayad ng rent? Kailangan ko daw gawa ng paraan kahit anong mangyari. Dahil kung hindi, paalisin daw nila ako dito. And syempre, I got scared. Wow. Hindi pwede na paalisin nila ako dito. Ang laki na in-invest ko para paayusin itong mga lugar na to. Hindi ko pa nga nababawi yung bagong pwesto namin. Yung pangatlong pwesto ko hindi pa nababawi. After 2 years, hindi pa nababawi yung in-invest doon. Tapos ngayon, na-pandemic pa, di ba? Kaya napaisip ko, medyo nawindak ako doon. OMG, nagwawala na yung mga landlords. Anong gagawin? Anong gagawin ko? So, ang ginawa ko, kalma, Chicoy, kalma. So, ang ginawa ko, nagtanong-tanong ako, nag-research ako. Kasi, in some ways, mga boards, in some levels, feeling ko parang, ang unfair naman. Ang unfair naman, eh, kami, puwersadong magsara. Hindi pwede mag-operate. As in, no, bawal. Pero, yung mga renta, hindi pwede tumigil? Parang sobrang unfair nun mga boards. Yun talaga yung feeling ko that time. Pero ayoko naman kumilos ng base lang sa feelings ko, no? Alam ka namang sabihin ko na, eh feeling ko ang unfair nyo. Bakit nyo kami sisingilin? Eh wala ka kaming benta. Wala ba kayong mga puso? Sa negosyo mga boards, ganun talaga. May mga negosyante na walang puso. Dahil hindi naman natin alam kung anong mga pinagdaanan nila nung nakaraang panahon. Kaya nag-decide sila na i-give up na ang kanilang puso. Aww. Yung kanilang pakiramdam para sa ibang tao, siguro give up na nila yon kaya ganun sila. According to my research, nakita ko na nagkaroon ng memorandum ang DTI kung saan ito ay patungkol sa mga umuupa dito sa atin sa Pilipinas. At sabi nga sa memorandum na yon, wait mga words, check natin para sure kung anong memorandum nga ba ng DTI yon. Okay, ito yung memorandum ng DTI regarding sa rent both on residential and commercial spaces. This is Memorandum Circular 20-29, 20-30, and 20-31. And according sa memorandum na to mga boards is, hindi pa kailangan magbayad ng mga nagrerenta ng mga negosyong puwersahang nagsara tulad nga ng computer shop na puwersahang sinarado habang ECQ, MECQ, and GCQ pa. Basta hanggat di tayo nakakaalis sa GCQ, hindi pa required magbayad ng mga renta. So, yun ang alam ko. Pero, may malaking pero mga boards. Hindi ibig sabihin nun, libre na yung renta, di ba? Awit! Unfair pa rin! Wala na nga kaming income. Mamumuha ka pa rin ng pera. Kaya lang yun talagang ginawa ng memorandum. Siguro tingin ng gobyerno is unfair sa kanila kapag di tayo nagbayad. Pero fair na ipatigil yung negosyo. Medyo minsan, di ko rin naintindihan minsan yung mga ganun eh. No? Pero kailangan natin sumunod. So, ibig sabihin, walang mawawala sa mga lessor. Kasi babayaran pa rin natin sila in the future. 30 days after malift ang GCQ, kailangan magbayad na tayo. Pero, lahat ng mga na pending na payment, kailangan yun i-divide equally for the next 6 months. So, at least makakahinga ka naman na, oo nga, lumaki nga ang utang ko, pero magbabayad naman ako for the next 6 months na unti-unti. Dadagdag na lang siya sa magiging upa ko that month. Okay, meron tayong tatlong lessor, and yung isang lessor doon mga boards is galit na galit kasi hindi daw ako nagbibigay ng pera sa kanya. Kaya ang nangyari ngayon, pinabarangay niya ako at ang kaso ko mga boards ay hindi daw ako nagbabayad ng rent. OMG! Pinapunta ako sa barangay. Actually, hindi ko alam kung bakit. Bakit ako kailangan pumuntang barangay. Nalaman ko lang yun nung nandun ako sa barangay. Wow. Pagdating ko sa barangay, mga boards, galit na galit talaga yung lessor dahil bakit daw hindi ako nagbayad simula April, May, June, July. Bakit daw hindi ako nagbayad? So, nagulat ako na bakit po kayo nagagalit? Ang alam ko po kasi, sabi po ng DTI, ay hindi naman po kailangan magbayad hanggat hindi po tapos ang GCQ. During that time, hindi pa tapos ang GCQ dito sa Cavite. Kaya inisip ko na, alam nyo din to. Which is, kung hindi man nila alam, ayun, sinabi ko na nga sa kanila. Kaya lang, pagpunta ko kasi sa barangay, mag-isa lang ako mga boards. What? Nandyan si landlord, nandyan yung anak niya, at nandyan si kapitana. Pero alam nyo, during that time, sobrang pressure nung barangay. Kasi apat lang kami doon, tatlo silang magkakakampi. Wow. Paano ko sila nasabi magkakampi yun? Una, kumpare ng kapitan, yung landlord. Pangalawa, nung sinabi ko na, meron po kasing memorandum ng DTI, eh hindi tama yun, totoy. What? Sabi sa akin ng kapitana. So doon pa lang, alam ko na na, alanganin ako dito mga boards. Hindi ako pwede na basta magsasalita dito kahit alam ko na tama ako. Pero in reality, medyo umiinit na rin ng ano ko, dugo ko mga boards. Kasi, are you saying na isa kang kapitana at siya agad ang papaboran mo dahil lang kumpare mo siya? What? At i-disregard mo na yung memorandum from DTI? Wow. Well, sa isip ko lang to lahat tumaandar mga boards. Hindi ko na ipinilit. Kasi yun agad ang bungad sa akin eh. Ay, hindi pwede yun, tutoy. Kailangan mo magbayad ng renta. Kung hindi ka magbabayad ng renta, tutoy, what? Eh, umalis ka na dyan. Sabi sa akin ganun. What the fuck? Which is, sabi ko, 48,000 pesos sa loob ng isang gabi, mga boards. Saan ako kukuha ng ganun? Ubus na yung pera ko sa loob ng 4 to 5 buwan na walang operations. Sobrang bigat ng gusto nila mangyari. Naku, pasensya na po kayo. Hindi ko po alam na hindi nyo po yun alam. Pero, hindi ko rin po talaga kayang bayaran yun agad-agad. Kailan po ba dapat bayaran? Tapos, nagsalita naman to si landlord. Bukas bukas, kailangan bayaran mo yan. Kung hindi, umalis ka na sa pwesto. Hindi pwede. Kapag hindi mo ako binayaran bukas ng 4 na buwan, 48,000 pesos, umalis ka na dyan. Boom, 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 boom. Chicoy! Pasensya, pasensya, Chicoy. Kailangan ko talaga na sobrang laking pasensya sa sitwasyon na to mga boards. Kasi una sa lahat, ayaw ko na pupunta ako sa pwesto at magkakailangan kami ng landlord. Ayaw ka nun. Pangalawa, alam kong tama ako, kaya kahit umabot kami sa punto na pagkaisahan nila ako, talagang hindi nila ako pagbigyan, may laban ako, di ba? So, nakipag-usap lang ako na nakipag-usap kahit nagsisigawan na sila. Alam nyo ba mga boards, etong hindi ko matanggap. Sinabihan pa ako na, ang hina kasi ng kokote mo bata eh. What? Sabi sa akin ganun, like, boom! Pero guys, I'm so proud of myself dahil hindi ako sumabog kahit pa narinig ko yun. Sobrang pulang-pula na yung tenga ko. I know you know this feeling like you are correct, you are right, you are on the justice side. Hindi mo sila inaabuso, hindi mo sila sinisigawan. Basta alam mo lang na tama ka. I'm so proud of myself talaga mga boards na kalmado ako all throughout that session. Kasi kung nangyari to 2 years ago, sigurado nagwawala na ako doon, nag-walk out ako doon probably, at nagbanta na magkasuhan na lang kami, di ba? Kasi ganun ang tinatrato nila akong ganun. Pero dahil sa patience ko, thank you Lord for giving me the patience. Meron kasi akong ibang point of view sa point of view nila. So, ang ginawa ko, I tried to put myself into their shoes and nalaman ko na yun lang naman ang gusto nila eh. Gusto nila ng pera. Gusto nila na kumustahin ko sila at magbigay ako sa kanila ng pera. Sabi ko, pasensya na po kayo. Hindi ko po talaga naisip na kailangan ko po magbayad sa inyo dahil nga po dun sa memorandum ng DTI. Pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo kinumusta. Naintindihan ko po na sobrang laki din ang problema ninyo sa pera. Ako rin po kasi wala po talaga mapagkunan. Meron man po akong pera pero para lang sa pangkain ko yun, pang araw-araw. Pero alam ko po, nakasalanan ko po na hindi ko po kayo kinumusta man lang. And then, hindi ko alam, something magical really happens. Sige, ganito na lang. Libre na yung 2 buwan. Wow. Pero pag hindi mo nabayaran yung 2 buwan, bukas na bukas, eh lumayas ka na dyan. What? OMG! That's a huge discount mga boards. 24,000 libre na agad. Thank you Lord for rewarding me this, sabi ko sa isip ko mga boys. Pero the problem is hindi ko pa rin kayang bayaran yung 24,000 pesos kaagad-agad. So sabi ko, salamat po ng maraming sa 2 months discount. Pero hindi ko pa rin po kayang bayaran yung 24,000 bukas na bukas. Baka naman po pwede natin gawing installment yan for the next 4 weeks. Ngayon hindi pwede. Hindi pwede. What? Tapos yun, sabi, ano plano mo dyan? Bakit ba yung pambitawan? Sabi sa akin ganun. Naniniwala po kasi ako makabawi rin ako in the future. And sayang po kasi in-invest namin, hindi pa namin nababawi. Lumambot din ang kanyang puso at pumayag siya sa 6,000 pesos every week. Which is yun, sa sitwasyon na yun, kaya ko nung bayaran yun. Grabe, di ba? Sobrang galing kasi wala naman akong iniisip. Hindi nga ako nag-iisip na humingi ng discount, pero maybe because God rewarded me sa naging attitude ko sa sitwasyon na yon. Kahit alam ko na nandyan silang tatlo para pagkaisahan ako, kahit na alam kong bias yung kapitana, nadaan sa maayos na usapan, at boy! Panalo tayo ng 24,000 pesos discount without even asking. Without even asking, thank you Lord. Well, itong first branch din, napakaisapan din naman natin na magbigay ng discount. Nagbigay din naman siya ng discount kahit kalahating buwan lang. And lastly, ang pinakamabait sa lahat, ang pinakaanghel sa lahat, ang 13 branch ko mga boards. Sasabihin ko sa inyo na sobrang laki talaga ng dapat kong bayaran sa 13. Pero ilike nyo muna itong video na to mga boards dahil sobrang lupet nitong susunod na balita ko sa inyo. Yung 13 branch natin, napakiusapan ko without even appearing to them in person, just through text and tawag, napakiusapan ko sila na babaan muna ang renta ng 13 at gawin muna itong storage fees instead na rental fees. So yung storage fees from 26,000 every month, naging 3,000 every month na lang. So that means for the last 6 months, yung 156,000 na yan, eh babayaran ko na lang 18,000 pesos na lang, giving us a savings of tumataginting na 138,000 pesos. Ha? Thank you Lord. Grabe, sobrang laki nun. At kung i-add natin lahat yun, 7,875 pesos para sa Alfonso branch, 24,000 pesos naman para sa Luksuin branch, at 138,000 naman para sa 13 branch. Tumataginting lang naman na total of 169,875 pesos na naman ang nasettle natin mula sa mga utang natin sa renta. Grabe Lord, hindi ko na-expect na ganun kalaki ang ibibigay mo sa akin discount. Thank you for touching the hearts of these people kahit na may ganung nangyari sa akin. Pero grabe talaga yun mga boards, hindi ako makapaniwala. Sobrang laki nun. Kaya ngayon, yung 4.7 million natin na utang, islash mo na yung 170,000 pesos na yan. At wala akong masabi kundi thank you Lord. Tingin ko ito yung mga examples na mga pangyayari na kahit alam nating tama tayo, hindi naman natin kailangan ipilit talaga yung mga pangyayari. Dahil andyan naman si God para bumak up, di ba? Kung naniniwala ka sa sinabi ko at umabot ka sa part na to ng video boards, eh itype mo na sa comment section dyan sa baba, God is the best backup. Marami talagang mga bagay na out of our control. Hindi ko naman hawak ang mga puso ng mga tao na to eh. Naniniwala talaga ako na ang Diyos ang siyang humawak, nag-touch sa mga tao na ito. Naniniwala talaga ako na itong panahon na to ay punong-puno ng pagsubok at kapag nalampasan natin to, walang kapantay. Priceless! Priceless knowledge, priceless learnings, experiences, yun ang kapalit ng lahat ng to. Marami pa akong mga balak gawin para makabangon tayo, pero sa ngayon, ito na nga ang unang resulta ng mga pinagagawa natin para makabangon. Ako nga pala si Chicoy Gonzalez. Salamat sa panonood sa Entrep Diaries. Don't forget to hit the like button and also comment down below. I hope to see you again sa susunod na update natin. Weekly ko na siguro gagawin yung update tungkol sa utang natin. My name is Chicoy Gonzalez. I have nothing more to say. Bye-bye!